Isang magandang araw sa inyo mga guys, ngayong araw na ito. Andito po tayo ngayon sa Sunflower Camp. Located siya sa Tayug. Ayan. Ito po yung pinaka parking area niya guys. Ayan. Sunflower Camp. Medyo mainit po ang araw ngayon. So, kami, gagaling po kami sa Gimba. Biyahe po kami papuntang Rosales. So, yung way po dito, pwede po tayong dumaan sa Rosales to Santa Maria. Pwede rin po tayong dadaan dito sa may Balungaw, Mingan, San Quintin. Paikot po lang siya guys. Pero mas mabilis kung dito tayo dadaan sa Rosales, Santa Maria. Kasi mas malapit po ang location sa ang sunflower farm sa Santa Maria. Yung iba kasi naliligaw dahil Tayug kasi po yung nakalagay. Pero mas malapit po siya dito sa Santa Maria kung dito ka sa Santa Maria dadaan. Away papuntang San Quintin po kasi siya. So malapit po ang daan doon guys. Kapag ka nasa Santa Maria po kayo, crossing po doon, 7-Eleven, yun. Doon po kayo dadaan. So dito na po tayo sa loob ng Sunflower Camp dito sa Eco Park, no? So ito po yung loob niya. So, yan po yung mga halaman na nakatanim po dito. Yung mga maliliit na sunflower, mga kumintang, kulay pink, tsaka white. May mga dwarf santan din ang nakatanim. So, ito po yung parang ano ng tubig nila dito. Ayan, waterfall na maliit. May mga isda rin po ata dyan guys. Yan. So yan po ang parang isang lugar nila doon na pwedeng mag-picture. Bougainvillea flower. Siya po yung nakatakip sa dadaanan papunta doon sa kabila. Para malilim ang dadaanan guys. Yan yung Tayug Eco Park dyan. Pwede kang tumambay dyan sa baba. May upuan. Malilip po dyan. Yan, punta po tayo doon sa kabila. Yun guys, oh. Napakaganda guys yung mga halaman. Magandang pagkatanim nila, maganda yung disenyo ng pagkatanim nila. Parang
Parang sunflower din yung bukadkad ng pagtanim nila guys, oh. Tapos yung gitna, yung kulay dilaw na yung mga maliliit na sunflower. Maganda. Maganda yung panahon ng pagpunta natin dito guys. Mainit ang panahon. Guys, inikutan lang natin para makita ninyo yung lawak ng tinatamnan nila na mga halaman na yan. Tayog Eco Park. So may mga inaararo na rin dyan guys, oh. Tatamnan na naman nila ng bagong ano yan, sunflower. Yung iba naman bagong tanim lang. Yan, so kapilang parte naman guys, yan din po ang dadaanan natin. May nakadesign din po na dadaanan natin yung heart na yan. Iba-ibang kulay. Maganda din siya tingnan. Marami pa bang ibang dadaanan dyan. Maganda dumaan doon. Marami mga nakatanim ng mga halaman. Yan, iba-ibang klaseng halaman dyan. Yan, didiretso tayo doon sa bandang dulo. May mga nakaano din siya ng kalapati dyan guys, oh. Medyo may lahi din yung mga kalapati na yan. Malalaki din eh. Sino may mga gusto ng kalapate, pwede kayong tumingin. Yung mga maliliit na bulaklak na yan. Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Nakadesign yung mga halaman din yan guys, oh. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ano na yan. Parang pinya yung dahon. Tapos may palaka dun guys, oh, sa gitna. Ito tayo sa kabila. Yan, mga sunflower yan mga guys. Pero hindi pa masyadong namumulaklak. Mga bagong tanim lang. Pero malapit na yan. Yan. Dito may pa isa-isa ng namumulaklak. Yan. Doon sa kabila, dyan guys.
Ayan, marami ng bulaklak. Medyo naunang naitanim yan. Ayan, ang dami ng bulaklak. Maganda lang pagmasdan yung sunflower, ano guys. Ayan. Ayan. Dito sa lugar na yan guys, pwede rin kayong mag dyan, kuha ng mga picture nyo. Yan, dyan. Ay, mga nakadesign ng mga upuan dyan guys. So, pwede kayong umupo dyan, magpa-picture kayo. Background nyo yung flower dyan. Ayan. May mga nagpipicture-picture din. Ikiraan lang po muna tayo. Kumuha sila ng video. Ayan yung mga kubo. Mga pwedeng tambayan. Yan. Kinukuhanan ko rin po yung mangga nila. O, kaliit pa lang. Namunga na o. Kabata-bata. Dami pang bunga. Sa gitna guys. Yan, sa kabila naman po tayo. Ito yung mga ano nila ng mga sunflower. Yan, dami ng bulaklak guys. Yan, o. Yan, doon tayo papunta. Sa kabila. Yan, focus natin itong mga halaman na to. Hindi ko alam kung ano pangalan yan eh. Yan. Maganda siyang tingnan. Yan. May mga waiting shed din dyan na pwedeng yan guys. Yan guys, yung daan na yan guys. Yan, naakyat tayo dyan para makita po natin ang mga sunflower na nakatanim. Yan, yan pang view guys sa taas. Sa taas ng mga sunflower na yan. Yan, daming bulaklak ng sunflower. Yan. Sobrang dami. Yan guys. Yan guys, bababa tayo. Tayo sa kabila. Doon sa may parang playground nila. May maraming mga ano nila doon eh. Pwedeng maglaro-laro. Yan, sunflower din yan guys. So, ito yung pinakplaza niya. Yung mga nasa taas, pwede ka rin umakyat dyan, oh. Pa-picture. Para makita nyo yung full video no sa ibabaw. Yan, may mga bangkaan din dyan. Pwede kayo mag-picture dyan.
Yan. Pwede kayo mag-picture dyan sa bangka na yan. Yan guys. Oh. Yan. May tubig din yan guys. Palutang sa tubig yan guys. Yan. Yan. Pwede kayong umupo dyan. Pa-picture kayo dyan guys. Upuan na yan. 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 Yan guys, oh. Parang pwede may ang tawag niyan, siso ba yan? May maliit na tulay, dadaanan. Ayan, maganda rin magpa-picture dyan guys. Ayan. Diyan, pwede kayong umupo dyan sa may bilog na yan. Kukuha kayo ng picture. Magpakuha kayo ng picture. Pwede din. Tsaka dyan din guys. Oh. Yan sa may nakabiti na maliit na yan guys. Upuan din yan. Pwede kayong umupo doon. Magpakuha ng picture din. Yan. Maluwang po yung lugar na ito guys. Yan. Maluwang po siya.